Magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Isang maganda at pinagpalang umaga po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga parishioners ng Santo Domingo Ibanez de Erquisia Parish sa Pangbayang Bangho. Sana po lahat po kayo ay nasa maayos na kalagayan, punong-puno ng pagmamahal
na nagmumula po sa ating Panginoong Diyos na siyang bukal ng pagmamahal. At sana po, ang pagmamahal na ito na ipinagkaloob po sa atin ng Diyos ay hindi lang po mananatili sa ating mga sarili, sa ating pamilya, sa ating parokya. Bagkos maibahagi po natin ito sa iba. Lalong-lalo na po sa mas higit na nangangailangan po sa panahon ng pandemyang ito. Itong banal na misa po ay misang pasasalamat po ng Santo Domingo de Erquisia Parish sa lahat ng mga biyaya na ipinagkaloob ng Diyos sa aming parokya. No, sa pamamagitan po ni Mama Mary, Our Lady of Manaoag, at sa pamamagitan po ng aming patron na si Santo Domingo Ibanez de Erquisia. Patuloy po tayong manalangin na sana po patuloy po tayong gabayan sa pang-araw-araw po natin na pamumuhay, patuloy po tayong pagpalain, at patuloy po tayong ihadya sa lahat po ng masama, lalong-lalo na po sa kumakalat na virus. Para po tayong maging karapat-dapat po sa pagdiriwang na ito, pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mong kami ay magkamit kailanman ng kalusugan at kagalingan sa aming katawan at kalooban. Pakundangan sa pagdalangin ng laging Birheng Santa Mariang Mahal, kami naway mahango sa hapis at kasalukuyan at makinabang sa kaluwalhatiang walang katapusan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ni Sirach. Mahabag ka sa amin, Panginoon, Diyos ng sanlibutan. Lingapin mo kami at gawin mong matakot sa iyo ang lahat ng bansa. Sa gayon, makikilala nila, tulad ng pagkakilala namin, na walang ibang Diyos liban sa iyo, Panginoon. Magpakita ka uli ng mga kababalaghan, gumawa ka ng mga bagong himala, tipunin mong lahat ang mga lipi ni Israel, at ibalik mo sila sa lupaing ipinamana mo sa kanila noong una. Kaawaan mo, Panginoon, ang bayang itinuturing na bayan mo, ang Israel na inari mong anak ng panganay. Kahabagan mo ang aming banal na lungsod, ang Jerusalem na pinili mong tirahan. Punuin mo ang Sion ng mga awit ng pagpupuri sa iyo. Punuin mo ng iyong kaluwalhatian ang iyong banal na tahanan. Patunayan mo sa iyong bayan ang mga ginawa mo noong unang panahon. Tuparin mo ang mga pahayag na ginawa mo sa pamamagitan ng iyong pangalan. Gantihin mo na ang mga umaasa sa iyo, patunayan mo, Panginoon, na mapagtitiwalaan ang iyong mga propeta.
Ipagkaloob mo ng idinadalangin ng iyong mga lingkod, naway manaog sa bayan mo ang pagpapala ni Aaron. Sa gayoy makikilala ng lahat ng tao sa sanlibutan na ikaw nga ang Panginoon, ang Diyos na walang hanggan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. O Diyos ng sanlibutan, kami iyong kahabagan. O Diyos ng sanlibutan, kami iyong kahabagan. Huwag mong parusahan kaming mga anak sa pagkakasala ng aming magulang. Ikaw ay mahabag sa mga lingkod mong pag-asa'y pumanaw. O Diyos ng sanlibutan, kami iyong kahabagan. Mahabag ka sana, kami ay tulungan, Panginoong Diyos na tagapagligtas. Dahil sa ngalan mo, kaming nagkasalay patawaring ganap, at ang pagpupuri sa iyo ng madlay hindi maglilikat. O Diyos ng sanlibutan, kami iyong kahabagan. Iyong kahabagan ang mga bilanggong kanilang hinuli. Dinggin mo ang daing, sa taglay mong lakas, iligtas mo silang takdang papatayin. Kaming iyong lingkod mo kaming parang mga tupa sa iyong pastulan. Magpupuring lagit, magpapasalamat sa iyong pangalan. O Diyos ng sanlibutan, kami iyong kahabagan, magsitayo pong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nasa daan ang mga alagad patungong Jerusalem. Nauna sa kanila si Jesus. Nangangamba ang mga alagad at natatakot naman ang mga taong sumusunod sa Kanya. Ibinukod ni Jesus ang 12 at sinabi ang mangyayari sa Kanya. Wika niya, ngayoy paahon tayo sa Jerusalem. Ang anak ng tao ay ipagkakanulo sa mga punong saserdote at mga eskriba. Kanilang hahatulan siya ng kamatayan at ibibigay sa mga hintil. Siya'y tutuyain nila, luluran, hagupitin at papatayin. Ngunit muli siyang mabubuhay pagkaroon ng 3 araw. Lumapit kay Jesus sina Santiago at Juan
na mga anak ni Zebedeo at ang sabi, Guro, may hihilingin po sana kami sa inyo. Ano yon? Tanong ni Jesus. Sumugot sila, sana'y makaupo kami katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang iyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Nababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko? Pabibinyag ba kayo sa binyag na daranasin ko? Upo, tugon nila. Sinabi ni Jesus, ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo at kayo'y bibinyagan sa binyag na daranasin ko. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan. Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi, alam ninyo na ang mga itinuturing sa pinuno ng mga hintil ay siyang pinakapanginoon at ang mga dinadakila ay siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat umiral sa inyo. Sa halip, ang sinuman sa inyo ang ibig maging dakila ay dapat maging lingkod at sinumang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ng lahat. Sapagkat ang anak ng tao'y naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay sa ikatutubos ng marami. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat. Napakaganda po yung ating pagbasa po ngayon. Ito po ay tungkol sa kung ano po ang makapagbibigay po sa atin ng kadakilaan sa harap ng Diyos. Ito po ay taliwas po sa ating pag-iisip na kapag gusto po nating maging dakila, gusto natin na marami po tayong nagawa. O sa isip po natin na kapag tayo po ay maraming nagawa, tayo po ay dakila sa mata ng Diyos. Ngunit yung ating ebanghelyo ngayon ay mayroong pong turo sa mga alagad ng ating Panginoong Hesus at lalong-lalo na rin sa ating lahat. Na kapag gusto po nating maging dakila, gusto mo nating maging una, kailangan muna nating maglingkod po sa kapwa po natin. Tayo po ay gumawa ng kabutihan para sa lahat. Yun po yung sukatan ng kadakilaan para sa ating Panginoong Hesus. Ang paglilingkod sa kapwa katulad ng kanyang ipinapakita sa ating lahat. Yun po yung buhay na ipinapakita sa atin ng ating Panginoong Hesus. Yung paglilingkod, naggaling sa kanyang puso na walang ibang hinihinging kapalit, kundi ito ay dahil kailangan niyang gawin or dahil ito po yung kanyang gawin. Ang pagmamahal at paglilingkod po para sa lahat. Sa araw na ito, lalong-lalo po sa parokya po ng Santo Domingo Ibanez de Erquisia, ito po ay isang misa gracia, pasasalamat po ng aming parokya sa mga biyaya na natanggap po nating lahat. Hindi lamang sa ating parokya, kundi sa lahat ng tagasunod ng ating Panginoon, lalong-lalo na po yung pumupunta po ng ating basilika po
ng Our Lady of Rosary of the Manawag. Mahaba po yung history po ng biyaya na binibigay po ng basilikang ito. Ngunit, no, sa mga biyaya na ito, hindi po yung pagpunta lamang po sa place po or sa lugar na ito, kundi tayo po ay makapunta na tama po yung ating disposition sa buhay. Natatanggipin po natin ang biyaya ng Diyos at tayo po ay susunod po sa Kanyang mga utos na ipinapagawa po sa ating lahat. At ano po yung mga bagay na iyon? Walang iba kundi ang paglilingkod po sa kapwa. Paglilingkod po sa bawat isa sa atin. Dahil siya po ay pumunta po hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod po sa pangangailangan ng lahat. Siguro sinasabi po natin, ay Father, naglilingkod naman po kami sa simbahan. Ay Father, ganito naman po yung nagawa po namin sa simbahan. Ngunit yung paglilingkod po na ipinapakita sa atin ng Panginoon ay hindi po binibilang. Yung paglilingkod po na hinihingi po ng ating Panginoon ay talagang kung ano po na ang kaya po nating gawin para sa lahat, para sa ating pamilya, para sa ating parokya, para sa ating Panginoong Diyos higit sa lahat. Ng ating ginagawang kabutihan ay para sa ating Panginoong Diyos. Kaya yung ating pasasalamat po ngayon, lalong-lalo na po sa parokya po ng Santo Domingo Ibanez de Arquilla, ito sana po ay isang challenge po sa ating lahat. Na tayo po ay makatanggap po ng biyaya ng ating Panginoong Diyos kung tayo po ay bukal yung ating mga puso para gawin po ang buhay na Kanyang itinuturo po sa ating lahat. At ang buhay na iyon ay ang paglilingkod. Paglilingkod, paggawa ng kabutihan na walang hinihinging kapalit. Sana po sa ating ginagawang tradisyonal na pagbibisita po natin sa ating Basilika po ng Birhen ng Manawag, tayo po ay makatanggap ng biyaya kapag tayo po ay patuloy na maglilingkod po sa kapwa po natin. Amen. Magsitayo pong lahat. Ipinahayag ni Kristong ating Panginoon ang Kanyang mapagligtas na kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pamamagitan niya ang mapagmalasakit na lingkod. Ilahad natin sa Amang Mahabagin ang ating mga panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinuno ng simbahan, naway maging tunay na mga lingkod na kumikilos na mayroong malasakit na tulad ng ipinakita ni Kristo sa kanyang mga tagasunod. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinuno ng mga gobyerno, naway gamitin nila ang kanilang katungkulan para sa kabutihan ng kanilang pinamamahalaan at iwasan ang away at kawalang tiwala. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ating lahat nawang mapagtanto na ang tagumpay sa mata ng Diyos ay hindi nasusukat sa mga panuntunan ng mundo, kundi sa paggalang na ibinibigay natin sa ating kapwa. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit, naway kanilang maunawaan na nagiging isang dakilang biyaya ang paghihirap nila kapag inuugnay sa paghihirap ni Kristo.
Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga tapat na yumao naway makatagpo ng walang hanggang kapayapaan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Makalangit na Ama, tulungan mo kaming maglingkod sa bawat isa, katulad ng iyong anak na ibinigay ang kanyang buhay para sa amin. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Papuri-puri ka, Diyos, amang lumikha ng sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay ito. Mahal sa iyo. Papuri-puri ka, Diyos, amang lumikha ng sanlibutan. Sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maiaalay. Mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng Espiritu. Magsitayo po ang lahat. Panalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa paggunita namin sa mahal na Berhen, inihiling namin ang aming paghahain ay lakipan mo ng kapupunan.
upang kami ay maging handog na ikinalulugod mo kailanman. Sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Hesu Kristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin, na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami ay nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Kaming tanan, Panginoong
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Socrates ang aming Obispo, ni Fidelis ang kanyang katuwang na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni Santo Domingo Ibanez de Arquilla at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Magsitayo po ang lahat. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan,
samantalang aming pinananapikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo. Sapagkat sa'yo ang ariyan, ang ariyan, ang kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa sa amin. Pero ng Diyos, maawa ka. Pero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, pero ng Diyos, maawa ka. Pero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang aming pagsasalo sa haing nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahal na ina ng iyong anak ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandahang loob upang lagi naming madama ang iyong paglingap. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos nang po ang ating pagdiriwang, taglayin po ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Prayer for the blessing of the sick. God, our Almighty Father, by your blessing you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness, and restore them to good health. Through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen.